yan sa ibaba. Dapat pa? Apat na pa. Walang pasok talaga. Marami pa sa'yo. Wala na din naman. Diyan sa may pababang. Ayun yung may nakatayo. Pag-alala natin ang konti. Kapag-alala lang. Wait na. Busin na. Hello guys, so just a quick note. Dito sa Coy Candelaria, Quezon yung bagong stopover ng Kagsawa. And kakalipat lang daw nila dito last February 2023. And I have to say, ito na yata yung pinaka-social na stopover ng mga buses papuntang south. Masasarap yung mga binibenta nilang pagkain, and bukod pa doon marami ding options. At isa pa, maganda rin yung ambience ng lugar. Kitang-kita nyo naman sa video. Kung matagal na kayong sumasakay sa Kagsawa, mapapansin nyo na napakalaki ng difference mula dun sa dati nilang stopover sa Chaong, Quezon. Napaka-premium ng dating at bagay na bagay sa language ng Kagsawa. Open sila for 24 hours, and yung location naman ay nandito lang sa Bypass Road, Candelaria, Quezon. Yung mama ko yun. Ha? Mama ko yun, nag-aabang doon. Mama mo yan? hatak sila. Maganda yung hatak. Yan o. Manual power mode. Lakas na. Ramdam.
260 lang to. Okay. May kalog tayo. Six. Abot na dito traffic. May inuspalto na. Davao. Galing Davao.
Salamat, thank you po.